Ayan po, si CNF Aguila. Namakyaw kami ng mangga. Ayan o, ang daming bunga mga kapatid. Oh, kita nyo yan, yung mga nakabalot sa dahon. Mga mangga yan, for harvest po ngayon. Hanggang dun, lawak. Nandito yung mga kapatid natin. So, hello po. Ang dami. Hanggang bukas pa raw ito, bago matapos na i-harvest. Yan o. Ayan, mga mangga. Manggang kalabaw. Balot na balot para hindi kainin ng mga insekto. Ang dami. Shout out Founder Lawin watching. Good morning po sa inyong lahat. Magpangasinan, good morning. Ay, kapagod maglakad din luwag. Ayan o, daming mangga. Okay, so bye muna mga kapatid at kami magdadrive na ulit. Good morning. Dito lang. October, umpisa na. Dito na yun. Kaya naman, pagkatapos lang kita sa